putik eh. Buti umiiwas yung kasalubong ko. Kagago nun. So ayan, bayan na ng Aguilar. Ay, Aguilar. Aguilar na ito. Bugal yun, sorry. Bayan na ng Bugal yun. Bilibing pala, kaya ganun, traffic. Yun, wala sa ano. Parang pakiramdam ko dumudulas yung likod ko eh. Ang oras ay alas 9:35, time check. Yung mga ganito okay lang to sampahan kasi ano, hindi siya ano yung dugtungan, hindi umbok. Yung iba kasi umbok na umbok eh. Kuliglig, may isang kuliglig. Sarap. So nagna-90 na tayo ng takbo. Tayo na ito ng konti kasi pag-iran mo to mainit. So bagal yun. Papasok tayo ng bayan ng Aguilar. Punta natin yung mga grupo na yun. Baka nga biyaheng Mapita itong mga to eh. Dito yung ano, sa bayan ng Aguilar. Pag gusto nyo pumunta ng Mapita o kaya daang Katutubo, yan, dyan yung daan. May vlog ko na rin yan noon, pero ulitin natin yan pag nakaano tayo, yung baka mag-camping tayo o ano. Susundan natin itong mga grupo ng riders. Nahuli si Carlo. Siya yata yung pinaka sergeant at arms ng grupo. Bunto tayo sa mga kunyari riders din tayo. Wagas Riders Club, di ba? Shout out sa kanila. Dami nila. Ganyan ang convoy, hindi wahiwalay.
tayo ngayon ang ano, Master Sergeant. Sergeant at Arms lang yun eh. Sa likod tayo kunyari yung Master Sergeant. Shout out sa mga Wagas Riders Club. Yan, may mga pangalan sila sa likod eh. So itong sa likod ay si Carlo. Itong isa hindi mabasa kasi mayroong ano, SBCS dun sa gitna. Yan ang ano, yan ang grupo. May sumisenyas. Mga nakita kayong mga bato o kaya overtake kayo, kung clear ba yung pag-overtake. Kasi sa convoy delikado yun eh. Yung overtake yung sa unahan tapos may kasalubong, di ba? Pipilitin mo para makabuntot ka, hindi ganoon. Palagpasin mo muna eh, segundo lang yan. Kung hindi madaming kasalubong, bawat isang kasalubong isang segundo, pagbagay mo na 5 segundo, makakahabol ka pa rin, hindi ka lang maiiwan eh. Wala namang iwanan yan eh pagka ganyan grupo kayong aalis. Si Bembol kaya makipagsabayan to, patibay to. Naibiyahe ko na to ng Baguio eh. Pinanis-panis na lang yung mga akyatan na Baguio. Pero ganyan may kasalubong bumipilit o kaya sa kanan ka ng overtake. Ganoon naman dito sa probinsya, hindi kagaya sa ano na bawal kang umabotik sa kanan. Kasi titignan mo pa rin kasi minsan may mga gaya niyan, bisikleta sa malubong. Sabi ka sa lubong, huwag pilit. Umuna na si Cardo, nauna siya. Eh di pala, sa dulo pa rin siya. So dati yung ano dyan, yan yung favorite naming gasolinahan. Yung sentrum doon sa may Kurbada. So may bago itong sentrum na to eh. Sa mga gusto mag-CR, the best ang sentrum dito sa bandang Pangasinan, sa norte. Baka ganda CR nila, open para sa lahat, sa public. Sana lahat ng gasolinahan ganyan. Yung iba hindi ka makapag-CR eh, pagka hindi ka kliyente. Yung CR nila sa loob ng ano, pinaka store. Tapos hihingin mo yung susi dun sa ano, kahera. Dito hindi. Wala palang plaka to si ano, Carlo. Kirai Bridge. Tumbok na tumbok dito yung simbahan ng ano yung Latter-day Saints. Kung tawagin nila ay Mormons. Pero ano yan, Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. LDS din kasi yan. Yung shortcut na yon sa Aguilar, pag pinasok mo yung konti na lang, mga siguro wala pang 10 minuto, San Carlos na. Yung sa kaliwa na yon, sa may Puneraria. May simba ngayon eh. Hindi ako nakapagsimba.
Umataw na yung mga kasama ni Carlo. Oh, pinilit ng bus. Parang pakiramdam ko talaga sumasayaw yung likod ko. Kaya yun. Oh. Umataw na yung mga wagas riders. Iniwanan nila ako. Kita nyo ba yung sa kanan ko? Diba ang ganda? Yan o. Grabe ang ganda ng bundok. Tigil tayo rito para makita nyo yung bundok. Ayan o. Kalsada pa rito o. Hindi ko na papatayin, diba? So yan yung ano, bundok na ano, dinadaanan ng kabila niyan, Zambales na. So meron ditong daan papuntang Mapita, meron ding daan dito papuntang Daang Kalikasan, saka Daang Katutubo. Pero ano yan, madudugtong din sa dulo yan, isa lang lalabasan nila. Doon din sa may Santa Cruz, Zambales. Ganda, di ba? Ang tubig kasi nauhaw na ako. So diretso na tayo ng biyahe. Umataw na yung mga wagas drivers. Wagas pala magmaneho yung mga yun. Kaya rin habulin kung abutan pa natin sila. May reklamo ka, tawag ka sa LTFRB 0454550550.
akong lilipad eh. Paano yung jacket? Nakabukas kasi yung jacket. Sunod na bayan ay ano, Panggatarim na. Tataw na tayo. Katanghaliin tayo. Tayo dumaan sa kanan sa lubong eh. Yung mga binibilag kasi na may sa kanan eh. Ay na ano, palay. Medyo binabawasan ko magsalita para makapag-concentrate tayo. Mabilis na kasi takbo natin eh. Mainit na sa area na to. Mainit na kasi wala na masyadong puno. Bayan ng Panggatarim. Ibon, Makapati. Yan na yung daang Kalikasan sa kanan natin.
Ganun sa probinsya. Yung mga tricycle, lalo pag malalayo ang biyahe, hindi na sila tumatabi. Kahit mabagal ang takbo nila, nanatili sila sa gitna. So inisip nila legal naman ang umubertik sa kanan. Pag kasi chill lang yung takbo mo, medyo matipid sa ano yun eh, matipid sa gasolina. Kasi umahataw ka. Nabutan ko sila yung mga riders. Ay, si ate. Wala na natin sila kasi ano, tatanghaliin tayo. Daan ako ng Tarlac, tapos pupunta pa ako ng ano, pupunta pa ako ng Libay Siha. Papupunta lang sa biyahe lahat ng ano natin. Tapos baka balikan lang din ako ngayon eh. Nagdala na ako ng extra damit just in case. Dala ko rin yung laptop ko para pag mag work ako, dala ko yung laptop ko. Work from home kasi ako eh. Iniwanan ko na yung mga August drivers, iniwanan din nila ako eh. Feeling nila hindi ko sila kasama, di ba? Tingin ko malalayo pa biyahe ng mga yon. Baka Maynila pa yung mga yon. Di ko lang alam kung kayo din lang nakakapansin ha. Itong throttle ng Pulse, itong throttle niya, throttle handle, ang haba, dalawang ikot siguro pwede pa. Sabihin may ibibigay pa rin siya. FI kasi to, FI. Kaya mabilis na rin talaga siya. Lalo pagka mainit na yung makina niya. Pag piniga mo, may bibigay pa rin talaga eh. Hindi ko lang pinipigan ng todo. Nag-100 lang ako kasi ano, nakabuka yung jacket ko. Kasi yung cellphone nakakabit sa dibdib ko, yung camera. Mabilis na rin naman ang 100 nito. Hindi ko talaga alam kung accurate. Yung speedometer niya. Kasi yung 100 niya parang ang bilis na talaga eh. O dahil lang ano, dahil lang sa jacket ko, pag sobrang bilis na kasi ano, para akong lilipa rin. Dahil nakabuka yung jacket eh. Ang ganda ng taho.
Minsan mga yan, kahit businahan mo, pinapasok pa rin nila eh. Hindi ko alam. Disgrasya agad yung masabi. Medyo mahataw na ako, kaya lahat ng nakikita ko sa harapan ko gusto ko nang overtakean. Innova. Punong-puno sila eh. Chill-chill lang ang takbo nila. Senta. Wala kung tama tong speed ko. Senta. Kurbada kasi hindi tayo pwedeng mabatik. Hindi ako ganun magmaneho. Pag di ako sure, hindi ko nakikita kasalubong ko. Ba't siya ng Merero? Baka pinapaulan niya tayo. Yan o, para akong nililipad eh. Para akong ano mo yung parang parachute na may parachute sa gilid sa likod. Pwede pa rin ka na eh. Napupuno ng hangin yung jacket eh. Oh, ganda ng ano. I love Kasilagan. Yan ang bundok siya, sabi ko, yan oh. Diba? Ang tulis eh. Ang tawag ko dyan, ano eh, bundok ng suso ng dalaga. Mamaya malalapit pa tayo dyan. Alam mo, nalagpasan mo na yun oh. Yun oh, parang lapit-lapit lang niya. Uy, puta. Putang ina mo. Biglang overtake eh. Buti umiiwas yung kasalubong ko. Kagago nun. Di nakakayanin ng preno yun eh.
Honda natin. Mahataw siya eh. Sa akin nasa 106 lang eh. Kung tingin ko ano, nasa 120 na yung takbo ng Honda. Baka hindi lang. Feeling ko talaga hindi accurate yung ano nito. Hindi accurate yung kanyang speedometer. Yan o, tamo yan o. Nakaset up pa yung Honda na yan. Yung rate ng takbo na yung kanina, parang mabilis na talaga siya nun eh. Hindi lang, baka hindi lang 120 yun eh. Walang checkpoint ngayong linggo. Gago yung tricycle kanina, di man lang tumingin. Biglang nilabas. Muntikal talaga ako doon kanina. Napamura tuloy ako eh. Kala ko patay na ako. Bilis pa ng takbo ko. 100 plus na yun. Pa-overtake eh. Kaya naniwala talaga ako na number 1 cause ng aksidente yung sobrang bagal na nasa highway. Kasi yung mga sa likod mo o-overtake eh. Rekta na yun eh. Medyo kinabahan ako ng konti doon. Superman! Para kung lumilipad eh. Full throttle na ako. Pero mahangin eh.
Yun o, ang binatawan ko para nag-engine brake siya eh. Ayoko kasing yumuko, parang obvious naman na para makipagkarerahan. Kapareho natin yun oh. Pulse. So Kamiling na tayo. Ito na yung bayan ng Kamiling. Ito yung dumaan sa bayan. Trip ko naman sa bayan eh. Linggo naman ngayon. Traffic kasi minsan dyan. Pero pakiramdam ko mas matraffic ngayon doon sa likod. Dito na tayo dumaan. Nano ka gold? Ito yung mga ano, yung ingay na yan, yung parang eroplano. Pag hinataw yan parang eroplano yan eh. Parang eroplano yung tunog. Daming ganyan na ban eh. Lalo dyan sa banda sa amin, mga biyaheng Bulinaw. Kala mo eroplano eh. Traffic pa din nga. Kaya linggo. Two-way kasi ngayon. Pag ordinary day, ano to eh, one way lang ito eh. Sa gabi lang two-way. May mga food street din dito pag gabi. Balagbag na yung mga sasakyan eh. May tumatawid na matanda eh. Bigyan muna natin. Ayan. Ito one way na dito. Ibigda rito. Ito yung bayan ng Kamiling. Paggabi rito, daming ano, pagkain, yung mga ano, street food. Nakakatuwa lang yung tulay dito eh. Tarik na tarik eh. Tingnan nyo pagpababa. Di ko alam kung ganun din sa camera. Ang taas ng tulay dito eh. Lagi kasing binabaha tong lugar na to. Nabaha kami minsan dito, dala ko yung Starix ko noon.
Naiwan kami magdamag sa ano, sinampa ko lang dun sa isang bangketa. Yung kalahati ng sasakyan nakalubog na eh. So magbibiya Tarlac tayo, kaya alis din kasi si Bayaw, si Medyo. So ano tayo, magtawag dyan. Uy, ang preno, hindi gumagana na preno niya. Yung mga namamara doon, mga naka-Armalite eh. Mga namamara na mga ano yun, mga may kalakal, lalo mga galing Baguio. Dami kasi dyan ano, nagkakalakal ng marijuana. So yan tulay na yan, nirenovate na nila yun, may kalsada pa nga sa gilid eh. Dito kami binaha noon, as in talagang ano, lagpas bewang. Gabi pa naman, so natulog kami sa sasakyan. Dala pa naman kaming bata, pamangkin ko si Miggy. Shout out kay Miggy. So, kasama yung mama at papa niya. Dito kami sa area na to. Tinasa na rin kasi itong kalsada eh. Meron diyang isang shop na ano, sinampa ko na lang yung sasakyan sa ano eh, rampa eh, sa shop niya. Malaki tinasan ko, tinamay yung mga bahay o kalahati na lang. Tinasan tong kalsada eh. Hindi ko na saan matanda ko saan ba sa bahay na yun. Basta ito yata yung shop na yun. Isang ano siya, talyer ng mga sasakyan. Eh, mas mataas siya dun sa kalsada ng mga kalahating metro yata na jeep. So doon ko sinampa yung makina, yung tambutso niya nakalublob, basta nga yung sahig. Magdamag kami, tapos kinabukasan di pa rin umuhupa, bumabala ng konti. Binalik ko rito, doon kami dumaan sa Mayantok. May daan doon sa Mayantok, kaya sa bandang unahan nakanan ka dyan, tapos lalabas ka ng San Clemente. Doon yun sa bundok na yun na parang suso ng dalaga, doon ka lalabas. Lalabas ka ng bayan ng San Clemente. Yan na yung boundary ng Pangasinan at saka Tarlac. Ito kamiling part na ng Tarlac ito eh. Pero salta rito Ilocano. Laki na ng ginanda ng asada rito. Dati lubak-lubak ito eh, espaltong lubak-lubak. Talagang inayos nila to. Ang tagal ginawa ang kasada na to ng ano, ilang taon. Itong kasada ng pang Tarlac. Katong kanan na to, kanal yan eh, kanal na hindi nadadaanan. Ngayon nadadaanan na siya. Chill-chill lang tayo. Nalagpasan na natin yung portion na mahaba. So kamiling na ito, papunta tayo. Sunod na bayan dito ay Santa Ignacia. Papunta tayong Tarlac City sa kapatid ko. Mga bunso, Joy. Shout out kay Joy tsaka sa pamilya niya, Jeyus, kay Jai Jai, at sa kanyang mga pusa. Kasabayaw ko kay Tony Anthony, ano, SPO po, Gorgie. Okay na yung takbo ng Honda na to eh, 80.
Chill chill lang siya. Buti ka na nga natin. Luwag ng kalsada ngayon. Dati sobrang traffic dito, grabe. Ngayon ang luwag na yun. Kala mo highway, alam mo expressway. Pero kung dediretso na ako ng ano, kung dediretso na sana ako ng, ito yung bayan na Mayantok, ito yan, kanan ka dyan, lalabas yan doon sa ano, lalabas sa San Clemente. Kaya hindi gumagalaw yung ano ko, gasolina, full pa rin. Ano yung boundary ng Tarlac tsaka Santa Ignacia. Yan o, thank you. Thank you ka rin. Thank you ka rin. 1838 to 2003. Bakit merong 2003? Nagtapos na ba yung bayan niya? Graduate na ba? Medyo binibilisan ko na ng konti. Kung nakita tayo ng lilim, mag-reset tayo ng camera, restart tayo, tapos ano mga tubig, nauuhaw ako. Doon pa banda. Hindi ako dyan. Sarap pa humataw eh. Sana ako malibin tayo sabay ano sa may tulay. Yan dito sabay pato. Diyan lang po sabay pato. Eh tumakbo yung pato, ayaw tumigil ng sasakyan.